Tupay, may papalaro ako sa'yo, Katupay. Ha? May papalaro ako. Dali. Anong laro? Gatas. Dali. Oo. Kailangan. May premyo. Oo, 500. Ayan, 500. Oo, 500. Ayan. Ano ba paring laro yan? Ibuhos ko tong gatas. Oh. Kailangan mabilis. 15 Mabilis. minutes. 10 minutes? Oo. Okay, bilis-bilisan mo rin pagbuhos. Oo, bilisan mo. Sige. 500 ha? 500. Ayan, oh. Ayos naman ito. 500. Bilangin muna natin. 1, 2, 3, 4, 5. Tumataging-ting na 500 mga tupay. Oo, more than. Sigurado ha? Oo. Sigurado ha? Bilisan mo. Ha? Wala. Ikaw magbuhos? Oo. Bilis-bilisan mo pagbuhos. 15 seconds. Oo, kailangan. Wala matapon. Oo, wala matapon. Sige, dali na yan. Dali. Ayat mo. Diyan siya. Pag-sugod yung buhos mo, kailangan 15 seconds. Bilis-bilis mo kunti. Oo. Hala. Sabi ko, ano lang, binuhuhos mo naman. Nakabawas mga katupay. Nakabawas.